For the, lagay pa tayo ng powder. Hi bosses! So welcome back to my channel. So it's me again, Lars Ivanie Centino. And for today's video mga sis, for today's content, so as you can see sa aking harapan, so for today's content, so mag-makeup challenge for kami mga sis. So I'm with my friends, si Ate MEEK and Ate ARIDOO. Hi everyone! Mahal ko kayo! Charit! So first time po niya mag-makeup mga sis. So kami pong tatlo mga sis, so mag-makeup po kami sa aming sarili. So, yun mga sis, so tingnan nyo lang mga sis kung sino mas Ay, wait! So, mag-start na po kami mag-makeup mga sis. So, oh my gosh. Let's go! So, first natin i-change is for the foundation muna tayo mga dyan. Yes, given. Ay, wait lang po mga day. Lagyan ko lang siya na here. So, first natin is foundation. So, mag-pick up kami ng light mga sis. Ito po ang gagamitin namin mga Kaveshi Waps. Max Factor Blush in the shade of Chocolate Kim Pampara Hooch. So next natin mga ka-jay is for the contour po tayo. Sabi sa unang for the contour. So ito sa siyang lagyan. Yes, i-blend natin siya using the sponge, di ba? Actually, mga sis, first time niya mag-makeup natin siya. Tinuturuan na namin siya. So, Angelina Jolie, pa tayo mga casual. So, next mga sis, ang taking natin is maglalagay tayo ng gold stone. Okay, lagyan mo dito. Ayun, kayo. Di ba uwi yan? Itong makeup. So, tulungan pa natin siya mag-blend mga ka-casual. So, next natin i-announce is mag-set po tayo ng powder. So, next natin is for the lagay po tayo ng powder. So, mag-wait na po tayo kay Lula nyo lang. So, mga kagay, hindi ko siya nag-talk kasi nga po, wala siya sa TV. So,
abot yung candles powder queen. Thank you. The for the effects. Lagyan na lang natin siya. What tayo is for the kilay. Yes, for the kilay po tayo mga kabeshi webs. So mga kabeshi webs, so maglalagay muna tayo ng glue sa for the bougie lagart mga sa. Yes, so oh my god, ang liit na ating mga mata mga sis. Kaya kasi Mr. Sawali ka, kansa nila ka. Chinese. Chinese sempaparehu. Ni hao ma. Namahaw na ka. Sawali ka. รายการต่อไปนี้มาสำหรับผู้ชมที่อายุ30ขึ้นไปแล้วจ้ะ Chinese. Ay, ang liit ng ating mata. Tapos na po kami sa aming kilay mga sis for the bougie lagart, MEEK, o diba? So next natin yung mga sis is maglalagay na tayo ng eyeshadow. For the go. Ay, si Kim sa patabi ka sa eyeshadow. Meron tayong palette here. So, isaset na natin yung powder and then mag-blush on. So, for the isaset muna natin yung powder. At maglalagay kami ng blush on. Ito po ang aming gagamitin mga kabash. Blush. So mga sis, kakatapos namin na maglagay ng lipstick at saka yung eyelashes. So, what's next? Oh my god mga sis, so this is my look and for the fresh makeup tayo mga sis, for the uy, ang OE buti sa ganda. Boog! Oh, ito na yon. So mga sis, so this is our makeup for the bougie lagart, for the fresh makeup tayo mga sis, for the babae. Mga sis, magbihis muna kami mga sis and tsaka mag-photoshoot. So babalikan ko na kayo mga sis. So, magbabalik kami mga sis. Bye! Bye! So guys, this is my So hi mga sis, so this is our final look for the babaehang black outfits. The Tres Marias ng bulok-bulok. Mga sis, don't mind the background. So dito kami mag-photoshoot mga sis for the bougie.
Hi mga sis! So kakatapos na namin mag-shoot and mga sis, hope you like this video and dito muna natin tapusin ating vlog. So, thank you for watching and don't forget to like, comment, and share. And subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking mga vlog. Bye!